Raymond Bus. Ang lakas ni Paragais mga lods. So, overtake siya rito sa paakyat ng Gumaka Bypass. Ayan o, grabe kanina ko nakipagpakbakan din tong RMB. Kamusta mga kaibigan? Magandang araw. Ito mga lods, ito yung aking ticket pauwi sa amin sa Bicol. Yung aking pamasahe mga kaibigan, 1,100. Ayan mga lods. Tapos yung seat number ko, number 3. Tapos ito po yung manggagaling ako dito sa Arcobia kasi dito po ako sa Pasig. Tapos hanggang sa amin sa Pulangi. Mamaya abangan po natin, panoorin niyo po mga kaibigan yung aking biyahe. Ito na po mga kaibigan yung aking sasakyan na bus, Yotong. Yan na po yung aking sasakyan pauwi sa amin sa Bicol, sa Pulangi. Yung isa mga kaibigan yan, biyaheng Sorsogon po yata yan. Hindi ko lang po alam kung biyaheng Sorsogon. Pero nakita ko po kasi yung signboard po niyan. Napakaganda mga kaibigan itong bus na to na ating sasakyan pauwi sa amin. Sigurado po nito na mapapasarap yung aking tulog na naman. Eto mga kaibigan, dito na po kami sa may Pagbilao, Quezon. Dito po nag-stop over yung bus. Bale, dito rin mga kaibigan, mga lods, nag-stop over yung bus ng DLTV. Hindi nga po pala nasunod yung aking seat number kasi pinagbigyan ko po yung may kasamang PWD para mas mabilis po silang makababa kung sakali man na gusto po nilang bumaba. Kaya mas nagpaubayan na lang po ako. Bali, doon na lang po ako sa likod po nila, number 7. Kaya di po masyado tayo makapag-video. Pero okay lang yan, di baling hindi tayo makapag-video basta maging maayos naman po yung may kasama po tayong medyo nahirapan po kasi bumaba. Kaya mas okay na po yun na komportable po sila para hindi po sila mahirapan sa kanilang pagbaba at pag-akyat. Kahit na limitado po yung ating video, di ko nga po na-videohan yung kabuuan nitong bus kasi nga po marami na ring tao. Eto na mga kaibigan, dito po kami sa may Old Zigzag Road, sa diversion road po ng Zigzag Road. Ito po yung sa unahan po namin, yung Raymond Bus. Napakatindi rin po manakbo. Kanina pa po sila nagbabakbakan. Talagang walang patawad, walang bigayan. Napakalupit po ng manakbo rin po talaga ng Raymond Bus. Dito mga kaibigan, sa Old Zigzag Road sa baba, napakarami pa rin po yung mga sira-sirang kalsada. Marami pa rin po yung mga lubak po rito sa may diversion road po yan ng Old Zigzag Road. Andito na po kami mga kaibigan sa Gumaka Bypass Road. Dito po yan sa madilim na Gumaka Bypass Road. Pero kasi sa baba may ginagawa pong kasing kalsada dun sa may bayan pa ng Gumaka. Kaya dito po dumadaan yung iba. Yung iba nga po ng mga tracking umiikot. Pero ito, maayos naman po yung takbo po rito ng mga bus na iba. Dito po sila pati ibang mga tracking. Ayan mga lods, may mga tracking din po dumadaan po rito. Katulad po nitong nasa unahan namin. Sayang nga po talaga kasi dapat sa unahan ako. Dami pa naman sana kaninang bakbakan ng mga bus. Matitindi po yung kanilang mga bakbakan. Pero okay na po yun, pinagbigyan ko po. Grabe, ang lakas ni Paragais mga lods. So, overtake siya rito sa paakyat ng Gumaka Bypass. Na overtaken po niya ito si Alps. Ang lakas pala ng ordinary ng Paragais mga lods. So, ayun o. Siya yung overtake po rito sa Alps the Bus nitong sinasakyan ko pauwi sa Bicol. Dito po yan sa may Gumaka Bypass Road. Napakatindi mga kaibigan ng lusong tsaka ng ahon po nitong Gumaka Bypass Road. Baka gusto niyo pong panoorin yung akin pong video tungkol po rito sa napakagandang at napakadelikadong kalsada po ng Gumaka Bypass Road. Pag may pagkakataon po kayo, pwede niyo pong panoorin yung video ko po tungkol po rito sa Gumaka Bypass Road. Pero sa araw, napakaganda po nito pagmasdan. Pero kailangan talaga yung inyong sakay o yung inyong karga nasa capacity lang. At nasa condition po yung inyong mga sakyan, yung inyong pong mga makina. Kasi marami na pong dipinalad po rito na hindi po nakaahon. Marami na rin pong aksidente po rito ng mga trucks. At iba pa pong mga bus. May video po ako nito, baka gusto nyo pong panorin. Pero napakaganda po ng Gumaka Bypass Road sa araw. Napakaganda po ng view po rito. Bakbakan kasama si RMB Bicol Express. Ayan mga lods, matindi rin magpatakbo si RMB. Ito nga po pala mga kaibigan mga lods na Alps, mayroon din po silang two-way radio katulad po sila sa bus. Ayan o, grabe kanina po nakipagpakbakan din tong RMB. Sanay na sanay talaga itong RMB, pati itong Alps sa bakbakan, pati sa kanilang mga ruta, kabisado po nila. Kaya kahit mga paliko, kinakain nila yung linya sa mga paliko, pero wala namang kasalubong. Nakikita naman siguro nila kasi sa ilaw kung may kasalubong.
pero ito ngayon matindi yung bakbakan. Hindi maka-overtake itong si Alps kasi nagraradyo siya dun sa unahan niya na high gear bus ng Alps kung libre, pero parang nararamdaman itong RMB kaya di rin siya maka-overtake. Ito na, niraradyo nga po nitong driver po namin dito sa sinasakyan kong bus sa unahan niya Alps na wag mag-signal kapag lalabas, kasi kapag lumabas yung sa unahan namin na high gear bus, lumalabas din to si RMB, parang natutunogan po niya na libre pag overtake. Kaya sinabihan nitong driver namin na wag siyang magsisignal, radyohan na lang siya na libre. Katulad nito, ayan o, lalabas na naman si RMB, napakalupit, napakalakas. Ayan mga lads, marami rin kasi mga sasakyan dito na mga overtaken. Ito, yari, wag. Ayan mga kaibigan, sinasabihan niya yung sa unahan niya na driver na wag magsisignal, kailangan magradyo na lang. Ito na, tuluyan na mga kaibigan na overtaken po namin yung RMB. Dito po yan sa may ng Cebu. Good morning na mga kaibigan. Nandito na kami sa may Pamplona sa Camarines Sur. Nandito rin mga kaibigan na humihinto yung mga bus po ng BLTV. Kaya halos sabay sila lagi sa mga kainan. Katulad kanina sa may Pagbilao, Quezon. Tapos dito naman sa may Pamplona sa Camarines Sur. Ito yung mga kasabay namin ng mga bus din. Yung iba biyaheng Legazpi at yung iba biyaheng Sorsogon. Kaya ito yung mga kasabayan po namin kanina, mga nagraradyo sila na tatlo. Kaya mga kaibigan, may advantage po sila na mag-overtake kasi kung meron silang isang katulad na bus nila, katulad ng Alps sa unahan, tapos may mga nakasunod, nabibigyan sila ng warning para mag-overtake. Tapos mag-stop over, tapos kumain sa may Pamplona. Dito na po kami ulit sa biyahe. Bale, ito mga lads mga kaibigan, napaka-komportable at maayos po yung biyahe po namin dito sa may Alps na amin pong sinakyan pauwi po sa Bicol. Napakasulit talaga, sumakay din po rito sa Alps, napaka-komportable at maayos po at mabilis po talaga sila. Sa ngayon nga mga kaibigan, medyo malapit na po ako bumaba sa Pulangi. Halos mga mahigit 9 hours na po yung aming biyahe dito po yan sa Alps. Kaya napakasulit po talaga rito. Maganda sumakay po rito sa Alps na bus po na biyahe Bicol mula po sa Argovia po ako sumakay. Eto na mga lods, mga kababayan, malapit na kumaba sa aming pinakamamahal na bayan ng Pulangi. Halos 10 oras kasi ito, alas 4 may na, alas 6 kasi umalis doon sa Argovia. Diyos marahin na aga, andito na ako, digdi na ako ngunyan mga lods mga kaibigan sa aming bayan, sa aming barangay, Balinad, Pulangi, Albay. Shoutout po tabi sa imo, kabayan, Romer Abay. Mabalos po sa panonood, maraming salamat po mga kaibigan sa panonood po ninyo. Napakaganda ngayon ng mga tanim ng mga palay po rito sa amin ngayon dito sa Balinad, sa Pulangi, sa Albay. Mga balos, maraming salamat po sa panonood. Ingat po kami pirmi. God bless po. Thank you.